When I talk to her, I speak in Bisaya most of the time, but her papa speaks in Dutch and English with her. Yan, may naghahanap na naman ng pagkain sa pantry. You've had enough, Anna. Nay. Anna, kahit na mama. Laos ka na, mama. Hey, Anna. Anna. Kahit na, mama. Meet doon. Anna. Okay. Lakaw si mama. Lakaw ko? Lakaw ko dito sala? Ha? Di, magtuman sa gusto lang, ha? You've had enough. Ha? Gusto niyang buksan yan, talaga. Every time. Okay, mama's gonna go to the living room. You can't open it. Nene. We'll have milk soon. Mag-milk na ta soon. Hala, attitude, day. Attitude na. Attitude na. Yeah, that's better. Good so. Yan, may kalat na naman tayo dito. Gosh. Ito yung current situation natin. Hindi pa masyadong makalat ngayon. Yan. Yun yung mga kinalat niya so far. So, good morning mga ging. Good morning pa kasi 11 pa. Ngayon ay Tuesday. Ouch. Wala, sorry. Wednesday pala. Pakauwaw lang. Wednesday tayo ngayon and kakarating lang po namin ng bahay. Pumunta kami sa Spar. Isa siyang convenience store. Maliit na supermarket dito. Kasi may post-NL sila doon. Kasi may dapat isend akong libro sa Friesland, yung aking Dutch book na A2. Kaso po, doon na ako. Kausap ko na yung staff. Na-realize ko na, naiwan ko pala yung libro na dapat kong isend. So, di ba? Mama lang tayo. Mama brain. Voorzichtig, Anna. Voorzichtig. Voorzichtig po means be careful. Voorzichtig. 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 Yeah. Ay, mahirap talaga ang Dutch. But anyways, mga gang, kumusta kayong lahat? Kumusta ang inyong New Year? Ano ngayon? January 5, diba? Sa amin dito, okay naman. Nakakalabas naman kami. Nalabas ko nga si Anna ngayon. Nag-walking kami ng konti. So, close pa din ang ating mga shops dito. Lockdown po dito. Hard lockdown. Pero iba naman yung hard lockdown sa atin sa Pilipinas, no? Kasi hard lockdown, hindi talaga tayo pwedeng lumabas unless pupunta ka sa sa grocery store o sa supermarket or sa palengke, ganyan. Anna! Put it back. Put it back. Put it back. Ano? Ano naman, oh. Put it back yun. Siguro agyo balik. Sige. Kana. Balik yun. Put it back. Put it back properly, please. Put it back. Okay, good so. Now, come here. Come. Come. Out. Out there. Out of there, Anna. Naiintindihan po niya yung mga sinasabi namin, no? Or yung mga, inuutos ko sa kanya. Pero, hindi pa siya masyado nagfa-follow sa mga, sinasalita namin. Sabi naman ng, Consultation Bureau, siya, normal naman. Lalo pa, siya, trilingual na bata. Kasi ako nagbibisaya po ako sa kanya. When I talk to her, I speak in Bisaya most of the time. And, or sometimes, I speak in English with her. But her papa speaks in Dutch and English with her as well. So, tatlong language po yung sa bata. So, yeah, they said, medyo possibility yung speech delay. However, in the long run, it's really good for Anna. It's really good. So, inassure naman nila ako now, normal lang naman daw, but just not worry too much about it. Anyways, if may problema or talagang may delay, we can seek help naman dito, na madaling help. May mga therapy naman sila. So, yun yung thankful ako dito. Kasi, inaalagaan, yung, anong tawag doon? Yung benefits kasi and yung welfare ng mga bata ba.
mas mapapanatag ako. Ganun. So, yes. So, madalian kaming umuwi kasi grabe umuulan na. Pagdating ko dito, ang sakit na may pressure na dito ba? Kasi yung hangin, ang ano, lakas-lakas ng hangin. Just wait for it, Pangga. Only 20 seconds. Buti na lang kumakain siya ng banana. You wanna give it to Mama? Hey, that's for you. Oh, you have yours pala? Okay. Hi. Say hi. Wala. No more snack, Anna. No more snack because you're gonna eat now. You're gonna eat soon and then you'll have milk. Nay, karon. Maganda pa din yung aking nails, oh. Wait. Ayan. Hindi siya ma-focus. Yan. Maganda pa rin siya. Gawa ni, ni Sheila. Hi. Kalat ng bahay talaga, guys. Kahit anong ligpit ko dito, wala. Balik na naman sa dating kalat. Talaga. May sasabihin ako, pero kalimutan ko. Oh, yung ano pala, yesterday, gumawa ako ng lumpia. Mga 60 pieces lang yata yung nagawa ko kasi late na akong nag-start ba, tas matrabaho yung yung prepare ng ingredients. Sakay siya sa iyang motor. Be careful. No, don't stand on it, Tangga. Alain sita, Ana. Alain sita. Okay, go. Sige, paningkamot lang. Paningkamot in town. Sige na, oh. Don't stand on it, Ana. That's dangerous lang. Kabale. Putso. Be careful lang. Putso. So, nakagawa lang ako ng 60 pieces pero may mga irarap pa po ako ngayon. Kasi may mga 120 pieces na order ako. So, 60 pieces po yung gagawin ko today. Sana matapos ko kaagad while Ana sleeps mamaya. Hindi ko siya papansinin kasi natumba siya. Pag binansin ko siya, iiyak siya. Natumba. So, yun. Matrabaho yung paggawa ng ingredients. So, may binili ako para mapadali yung ating trabaho. So, baka ngayon I think ngayon. Aray. Ako kasabot nga nung inani magsakay. Bali. Diba? Bali lang. Lang, atubangan dire. Mas exciting man yun. Gusto ko talaga yung nito, guys, yung focus ng camera. So, I'm so happy that Ruth got this camera for me. I was really, really thinking about getting this one, but I told Ruth I was gonna wait for a bit. So, this year, end of the year, ganyan. Kasi gusto ko talagang pag-ipunan siya. Although, pwede ko naman siya talagang bilhin kung gusto ko, pero dapat kasi isipin yung, yung savings, yung expenses namin, ganun. Although, si Mr. naman ang lahat-lahat dito sa bahay, pero may mga binibinili po ako para sa bahay, pa konti-konti, ganyan. So, I thought na, mahal talaga siya, and ayoko namang galawin yung, savings ko, ganun. So, yeah, savings is savings, char. Sabi ko, pag-iipunan ko siya talaga this year. But then, I didn't expect for Ruth to actually get it for me, because, yeah, si Ruth ang isa sa mga pinaka-practical na tao na kilala ko. Well, Dutch people are known for being practical and for being wise with spending or wise with their money. But yeah, hindi ko in-expect. So, it's very thoughtful of my partner, of my boyfriend. Hindi ko pa siya matawag na asawa or bana kasi po, hindi mo naman kami kasal, diba? So, dito, it doesn't really matter. But then, back home or in the Philippines, a lot of people would message me or would ask me, hindi pa ba kayo kasal? Ganun. Kasi iba naman yung kultura natin, iba yung nakasanayan. Pero here, it's actually okay. Yeah, people actually, or couples actually live together for a while
before they really, they really consider getting married. And here, it's basically, we are basically like married. Yeah, ganyan. Yeah, pero, yun lang. Kulang lang talaga ng kasal. Dito kasi pag nagsama po kayo, registered po ang inyong pagsasama. Alam na, registered sa munisipyo kung saan ka nakatira, sinong responsable sa'yo, ganun. Pagkakaintindi ko. So anyways, chika na tayo ng chika dito. Maglaro po muna kami ng anak ko, no? Ayan, naglalaro na siya ng kanya lang.